Dito handa ako, narinig nyo kanina may mga tumatahol na aso sa aming paligid. Actually sa akin, oo. Nakikita namin sa mga post mo, ang super cute na iyong alagang doggy. Pwede mo ba siyang ipakilala sa ating mga kapamilya? Ayan, asa na ba yun? Baby na. Ayan na, introduce. Medyo mabida siya ngayon. Tsaka buti masunurin sa'yo, no? Sa akin, ilang tawag na ako. Wala siyang paglapit. Hi! Say hi, Cloudy! Yeah. Anong breed? Diba? Beautiful eyes pa siya. Anong breed niya? Coton de Tulia. Hirap naman yan, te. Hirap naman. Coton, Coton de Tulia. Oo. Ang spelling niya, Tulliar. Hindi ko alam. Yep. Actually, hindi ko alam kung Tulier or Tulliar. Basta yun. Basta Coton. Ang name niya ay? Cloud. Kasi medyo Cloud. Dirty siya. Ay, kumidlat. Ang lakas. Kanina pa, te. Kanina pa last ng kidlat ang nagaganap. Oo. Kasi, nung nakuha ko siya, actually, hindi ko pa siya nakikita at all. Parang sabi ko, gusto kong magka-dog. Tapos nag-search ako sa Facebook noon. Tapos may nakita kong ad. Hindi ko naman nakita na 2013 pa yung ads. Nakuha ko siya 2016. Tapos, ayun, nag-message ako na gusto ko siyang kuhanin, ganyan. Tapos sakto, meron pang isang available na lalaki daw. Sabi ko, kukuhanin ko na po siya. Kahit hindi ko pa siya nakikita, kahit wala akong picture, kuhanin ko na po siya. Tapos nakita ko siya, super white. Ko, ay, Cloud. Cloud yung name niya. Mukha siyang ulap. Ay, perfect. Anong nakapagpa-decide sa'yo na kailangan ko ng baby pet, maging fur mommy na ako, ganyan? Kasi first time kong hindi naman first time, pero parang gusto ko ng sense of responsibility. Siyempre, ano ako, bachelorette. Wow. Bachelorette ako noon. So, gusto ko yung meron kang inuwian na mag-welcome sa'yo. Ayan, tira-dilaan. Yeah. Ibig sabihin pa ganyan, naglalambing. Oo, naglalambing sila. So, sabi ko, dog yung pinaka, ano. Ayoko ng cat. Kasi, hindi naman sa ayoko ng cat. Pero, alam mo yun, parang hindi mo kasi sila naaalagaan kasi kaya nilang umuhay ng mag-isa. So, yung si Cloud, kinuha ko, sabi ko, gusto ko ng baby, gusto ng anak. Gusto ko may pinapakain, na hindi tamagotchi. So, ayan, si Cloud. Tapos, sobrang siya napamahal sa akin na parang ko siya naging anak. Nakuha ko siya 3 months. So parang feeling niya, tao din siya. Kasi natutulog siya nakatihaya, natutulog siya sa tabi ko. Humihilik. Oo, humihilik. At umuutot siya. Yes, totoo. Totoo, walang joke. Totoo yan. At saka parang feeling nila minsan kapag ka natutulog sila, parang akala nila, taong-tao talaga sila, na baby sila, no? Kinukumutan ko to, tapos minsan binababa niya, nagkakagalan yung pose. Sabi ko, ay wow, certain naman ito. May nagkukumot sa kanya, tutulog na siya. Yes, totoo-totoo yan. Given a chance, isa pa lang ba yung dog mo talaga? Oo, kasi feeling ko parang magsiselos siya kapag may isa pa. O hindi, kailangan mo lang ipaintindi yun sa kanila. Na, kasi ano rin sila, di ba, very, kung ang pusa, very territorial, ang dogs din, pagka nakakita na may bago kang alaga, dapat nasa ano din yun, matututunan mo siya, Mars, na iparamdam sa kanila na balance lang talaga sila. Kumbaga parang hindi dapat yung full attention mo nandun sa bago. Same na same lang dapat talaga. Pero may nakita na akong ka-pair ni Cloud kasi medyo tumatanda na si Cloud and kailangan na niya ng baby. So baka magkaroon kami, nag-puppy share kami. So baka magkaroon ako ng isa pang Cloud. Anak mo. Another one. Oh, in fairness naman. Gaano na yan katagal sa'yo? Mag 4 years na. In fair. Meron din ako eh. Sandali lang. Narinig ko kanina eh. Ang lakas nga ng tahulan ni eh. Wait lang, mare. Papakita ko din yung baby to. Okay. Ayaw naman magpakita ng isi. Ayan. Oo. Ayan siya. Actually, mag-asawa sila. Ito yung isa. Talagang super giliw na giliw. Ayan. Ito si Sisi. Cloud, baba. Ito, Cloud. Is that walk? Ayan. Oo. Hindi niya nakita. Oh, in fairness. Parang magkapatid yung breed nila, no? Oo. Ayan. Pinsan ata sila eh. Magpinsan ng Maltese at saka ang mga
Atulyaw. Tsari. Hindi na tandaan yung pangalan. In fair. O, diba? Anong may advice mo doon sa mga nag mga fur mommies in the future? Like sila. Kaya ang dami nagpipeg na, ay, gusto ko na rin magkaroon ng dog. Mm-hmm. Maraming at mahabang patience. Kasi habang lumalaki si Cloud before, ihi siya ng ihi kahit saan. Hanggang sa na-train ko siya na sa labas lang talaga siya mag-wiwi and magpo-poop. Yun lang naman yung mga problems. Tapos, paano ba? Si Cloud kasi meron siya mga tricks, pero hindi ko siya pinressure na magkaroon ng mga tricks. Kasi parang, wala, gusto ko lang siya na ganito. Sweet-sweet lang sa akin. Baby-baby talaga. Baby. And kung hindi talaga buo yung heart mo na magkaroon ng pet na dog, huwag mo munang gawin. Pero kung decided ka, kasi life sila eh, precious life. So, nakakaawa kapag nakikita mo yung mga dogs na nakakulong lang. Kasi kailangan din nilang maging playful, ganyan. So, ayoko na nakakita ng mga dogs na nakakulong. Oo. Ako tsaka din. Nakatali. Ako din. Sa bahay namin, ganyan. Tingnan mo, oh, ayun, nasa kama lang siya. Tapos parang sabi niya, sige lang, mag-work ka lang dyan. Although may mga dogs talaga na minsan kailangan mo talaga itala na yung mga malalaking dogs. Pero yun, kung alam mo na hindi mo kaya, wag na lang. Wag na lang muna. Tsaka kung wala din mag-aalaga or susuportahan yung pag-aalaga mo ng dog, lalo na sa mga working katulad natin, yun, tansyahin mo muna kung kaya mo. Tsaka medyo, may kailangan kang ilabas na konting pera. Dahil kailangan... hindi konting pera. Real talk. Palaki-laki rialabas talaga. Bakuna pa lang, mama. Pero gusto nila, oh my God, yung mga operation nila na simple makalunok ng buto. Mm-hmm. Ganon, oh my God, para ka talaga nasa ospital. So, nung nanganak nga yung dog ko, 14,000 inaakot. Cesarian pa, di ba? Oh, cesarian. Kasi maliit siya, di ba? Dahil baby pa siya, tapos nabunti siya. Ang ngayon kasing laki niya na yung mga anak niya, in fairness. So tama, dapat buo ang loob mo kasi itatrato mo siya ng part of your family. Parang anak mo talaga. Totoo yan. Parang baby din siya ng ganito, ayan. Correct, totoo. Ako lagi ko siyang katabi, tapos pag umaga, bumababa na siya ng kama. Kasi, tapos gigisingin ka na niya ng dila-dila, ganyan. Pero natuto na din na hindi na masyadong dumidila-dila, in fairness.